What's up mga kamukbang? Nandito na naman ako at may panibago akong video. Ngayon, pupunta ako sa isang jungle. Manlilimot ako ng labong. Lilimutin ko lang siya kasi hindi siya binibili. Ngayon, may mga kasama ako nandito. Magpakilala ka. Ako si Dikiros. Yan. At meron pa akong kasama. Ito pa. Joseph. Yan. Meron pa ako kasama. Meron pa dito. Jason. Yan. At dyan lang kayo at panoodin nyo ang video ko paano kami kumuha ng labong. Ngayon, manlalabong kami at gugulayin. Dyan lang kayo. A few moments later. Yan na po. Woo! Kukuha na kami ng labo. Malapit na po kami. May dala po kami dito. Itak at saka yan. Yan po mga kasama ko. Lakad-lakad kami dito sa jungle. At dyan lang kayo. At abangan nyo pagkuha namin ng labong. Dito, may labong dito. Ito yung labong. Oh my God! Wow! Labong na labong. Ito ay talagang masarap pag inulam. Labong.
Ganito karami ang labong dito sa jungle. Patay. Oh, nahuli na yan. Nahuli oh. Budol fight to. Budol fight to, sigurado. Oh. Oh. Ganyan. Aming ginataang labong. Kakain na po kami ngayon. Ito po. Diyan lang po kayo. Kain po kayo. Hanggang dito na lang po ang aking video. Siya nga po pala, shoutout kay Rowen Paler na nag-comment sa akin. Shoutout din kay Rico Ciruelas. Kung gusto magpa-shoutout, comment lang kayo sa baba. At para makita nyo ang aking mga ginagawa, subscribe na din at activate na rin ang aking notification bell para lagi kang updated sa akin.